STPC Release 641. Gedoy. Good morning mga kalapatid, sa po sharing araw. Kalahati lang doy ha. STPC Release po tayo ha. Ayan po ang ating mga ibon, mga kalapatid. Doy, sige, bulog. Doy, sige, doy. So isang mapagpalang araw mga idol no, at nagkita na naman tayong muli. At yung mga idol no, may talpakan ngayon sa sa FDPC no, combine ng MPC mga idol dyan sa Marisol Broadway mga idol. At yung ano, magtatalpak tayo ngayon mga idol. At yun, entry na ng derby nila mga idol no, siguro magsasakay tayo ng isa mga idol. At yun nga, so tara, let's mga idol habang maaga pa no. Let's go. Kumusta mga kukuy? The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town. The wheels on the bus. The wipers on the bus go swish, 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 swish. The wipers on the bus go swish, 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 all through the town. The wheels on the bus. Yeah! The wheels on the bus. Yeah! The horn on the bus goes beep, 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 beep. Kumusta mga kukuy? Finally mga idol, at yun na nga no, andito na tayo ngayon sa Broadway mga idol no, sa MPC mga idol, yun, combine ng FTPC mga idol. So yun na nga no, derby ngayon mga idol no, at syempre mga idol no, first come first serve, yun na nga, at nauna kami ngayon mga idol. Kami una. Pinaka, Alis pa Hindi, kami. may nauna pa rito si Idol yun no. Idol, ano love mo? Israel, love. Israel Love, mega shoutout no. At yun na nga ano, South din mga idol no. Talagang siguro si Idol malalakas yung ibon na ito. Idol, ilang taon ka na nag-ibon? 2 years. Oh, 2 years na, grabe no. Siguro mga idol no, galing na siguro ng mga motivation mo no. Hindi man gano'n. Ngayon pa lang ko siya ngayon pa lang sumali sa club. Ganun. Basta ba nag-iibon ka dati pero ngayon ka lang magsali sa club? Yung ano, mega shoutout kay Israel Love, yun ang ano. Saan yung love mo banda rito idol? Balibago. Ala, yun oh. Sabagay dito lang kasi may south ngayon no. Yun ang ano mga idol no, balibago pa siya mga idol, sobrang layo din mga idol no. Tapos yung ano, Dito lang? eto, dito lang yung loading station na ano. Ay, may loading station yata rito ng ibang ano. Wala na ba din sa balibago? Wala. So parang pagkalam ko Angeles, meron yata sa Angeles eh. May loading station pa ng ano, FTPC. Yung ano, mega shoutout FTPC no. Tandaan nyo to, no, FTPC. MPC, first come first serve. Nauna si Idol Israel, pangalawa kami. Ano mga idol na, siyempre mga idol na sa mga subscriber natin dyan, mega shoutout sa inyo no. At siyempre sa mga viewers natin dyan, mga idol please naman no, pasubscribe naman sa channel ko. Dumadami kasi yung viewers ko, yung subscriber ko di pa gaano eh. Please naman mga idol no, oh please no, yan, appreciate ko talaga mga idol na yung pag-support ninyo sa muntikong channel mga idol no. Sobrang aga pa ngayon mga idol, sobrang aga pa. Maliwanag at maliwalas sa mga idol no. Tayo nga mga idol no, ang aga-aga namin mga idol ni Kosan Jojo. Yun si Kosan Jojo mga idol. Sa kalam to mga idol. Malakas yung ibon nito mga idol. Wala na Mga idol. Ibon niya dalawa ngayon, isa na lang. Sulit mga idol, malakas. Yun ang mga idol no, contender yung nag-iisang ibon natin mga idol. At syempre, isasali natin sa derby mga idol no. Yun nga lang no. Yung alam naman, nagdadalawang isip ako mga idol. Nagdadalawang isip ako na isali siya kaysa dahil sa bata pa nga no.
2 months old mga idol yun. March 1 siya pinanganak mga idol, kaya 2 months old pa lang siya mga idol. Sobrang bata pa talaga mga idol, no. At yun yung naunahan namin si ang gwapo nating coordinator dito sa sa MPC, FTPC. Ang gwapong coordinator natin na si Idol Boss Jim Laksamana, no. Hindi, wala pa siya, no. So nauna tayo sa kanya idol mga idol. Naunahan namin mga idol, no. So time check tayo mga idol, no. 6:16 yun ang oras na ito, hatid sa inyo ng Kalapatids Flyer Mix and Breeder ni Ronald Gonzales. At yun nga mga idol, no. Siyempre mga idol, no, yung mga ibon natin mga idol, no, alagang Kalapatids. At yun na nga. So abang-abang tayo mga idol, no. Abang-abang sa coordinator mga idol, no. Hindi sa ibon. Yung nga si Kosan Jojo talagang na-excite mga idol. Himas na himas sa ibon niya mga idol. Lagi niya hinihimas yun. Baka hindi uwi. Malay mo, Hindi, himas na lang. i-kiss mo na ngayon yan. I-kiss mo na yung ibon mo. I-kiss mo, pakita mo sa video, i-kiss mo na. Yan, hindi na uwi yan. Yun ang Idol, Idol Israel, ilan yung kakarga mo? 7. Oh, 7, dami, no? Ilan yung pan-derby mo? Alright, yun siyempre. Pili talaga yung mga idol. Siguro, yun na siguro talaga yung mga idol, yung talaga mapagkakatiwalaan sa lahat ng ibon, no? Yung Yung ano ko do, yung nakakabiti na eh. Nagkabite? Oo. Layo na, no? Ano naman club dahil sila kay mga idol? Anong club yung sinakyan mo dati? Dito sa sa may Malabanyas. Sa Malabanyas. ECRPC ba yun? Hindi, TPC. TPC. Ayun, no. Yung at si Idol naman, no, talagang 2 years na mga idol nag-iibon, no. So samantalan tayo, no, 1 year pala, almost 1 year pala mga idol, no. So bagito tayo mga idol, no. At yun, dito lang tayo mga idol, no, nag-concentrate sa talaga mga idol, no. Nag-concentrate sa pagkarga. Ito ngayon ng buwan na to mga idol, no. Yung season 3 ng BBC mga idol, no, doon tayo nag-concentrate sa pagkarga. Tapos yun, PUF yun, doon tayo hanggang sa ngayon dito na MPC mga idol, no. Mega shoutout MPC, no, FTPC, coordinator ng MPC, no, Boss Jim Laksamana. Mega shoutout. Yun, mega shoutout kay Estrel Lock. Yan, mega shoutout nga na. Diyan masyadong maaga pa mga idol. Mga idol, napakaganda ng Marisol mga idol, no. Sobrang tahimik dito mga idol, no, kasi hindi naman siya exclusive, no, kasi lang subdivision kayo siya mga idol, no. Dito yung loading station. Wala nga sa akin. Yan. Dito siya, yan. Nalambad daw iba eh. Ayan mga idol, no. So Lagpas pa sa gunding. maya mga idol, dito na yung coordinator natin mga idol, no. First come, first serve. Yo, what's up mga idol, no. So yun na nga mga idol, no. Kanina pa tayo rito mga idol, no. At yun na nga, ito, dito na si Boss Jim mga idol. So magtatalpak tayo mga idol, no. Salpak mo na, Jo. Wala sticker. Walang sticker yan. Yun ang mega shoutout, no, sa lahat ng mga kalapatids dito ngayon sa MPC, FTPC mga idol, no. Mega shoutout mga idol, no. At yung mga idol, no, may mga dumadating na mga idol. Yun ang mga idol, no. So 3 yung warrior natin dyan mga idol, no. At 2 sa Aliana Love mga idol. At yun, sana lang talaga, no, yung entry natin sa mga idol, sa MPC mga idol, derby mga idol, no. At sana lang dumulo siya mga idol. At yun ang yun again, mega shoutout sa lahat ng viewers natin dyan, sa lahat ng mga subscriber natin dyan. Maraming salamat po talaga sa inyo, no. At dahil po sa inyo, no, ginanaan po tayo, mas lalo po tayong ginaganaan gumawa ng video mga idol, no. Magkarga mga idol kasi nandiyan kayo. Sumusupport kayo sa munting channel natin mga idol. At yun mga idol, no, huwag nyo na makalimutan sana mag-support sa Aliana Love. Yun, pasupport naman po na. At yung Support naman po, Jojo Beko Vendors. yun, Jojo Beko Vendors. Maganda talaga pag magkamali. Jojo Beko Vendors ng mga idol, no. At yun na, magbayad na tayo mga idol. Ayun na mga idol, no. Ito na yung pinakamasakit mga idol naman nangyari ngayon mga idol, no. Yung bayaran. Yun mga idol, no. So kaya isa lang yung sakay natin, no. Isa lang natin mga idol, entry natin mga idol, no. At yun na nga, yun. Medyo dumidilim na mga idol, no. At yung mga kalapatids ka na magtatalpak mga idol, andito na rin mga idol, dumadami na rin mga idol. Yun na nga, no. At 4 na crates to mga idol, no. 4 mga idol, no. At yun, time check tayo mga idol. 6:30 to mga idol, no. So yun na, mega shoutout tayo mga idol. Siyempre mga idol, hindi natin kalimutan yung shoutout ko sa inyo mga idol. At yan, maraming salamat sa nag-comment down below, no, ng mega shoutout. At siyempre, shoutout natin mga idol, no. At yun na, mega shoutout kay Fidel Patricio mga idol. Yan, mega shoutout, no. Maraming salamat sa walang sawang pag-support sa Munti channel natin, no. At Jonard Aleta, yun, mega shoutout, no. At Danica Valencia, mega shoutout. Mega shoutout idol sa Anam Bantay, Ilocos Sur. Sa Lokman ko, Chris Marsan, yun, mega shoutout na sa Lokman daw na si Chris Marsan. Yun nga, at John Mark Canaber.
Solid supporters natin ito mga idol, no? From Apalit, Pampanga. Yun. Mabeauty ako. Mega shoutout, no? At Kelody, maraming salamat Kelody, no? Thank you so much na sa walang sawang pag-support sa munting channel natin. At kay Mark Sampaga, no? Mega shoutout, no? At Red Check Love, yan, mega shoutout idol. Jason Dino, at yan, na solid na supporters natin, Jason Dino. Albert David, yan, mega shoutout Albert David. RAJM Love, yun, ng Lubao, mega shoutout idol. Maraming salamat sa walang sawang pag-support sa munting channel natin mga idol. At Brian Sabala, mega shoutout. At kay Mark Tonga, yun, mega shoutout idol, no? Yun, maraming salamat mga idol. Na-appreciate ko talaga yung yung pag-support niyo sa munting kong channel, no? At lagi kayong nandyan. Yun ang at sa mga gusto pa mo pa shoutout mga idol, no? Comment down below. Tapos syempre, sa next video mga idol, no, gagawa natin na shoutout dyan. At hanggang dito na ito mga idol. Bye-bye. The next day. Kumusta mga kukuy? So, good morning sa mapagpalang araw, no? FTPC, MPC, yun ang at mag-aabang tayo ngayon sa mga ibon natin yung mga idol, no? At yun nga mga idol, no? Nag-release sila dun mga idol sa May Kawayan, Bulacan mga idol, no? 641. Yun nga mga idol, no? At aabangan natin yung ibon mga idol sa pagbaba ni dito mga idol, yung consistent natin mga idol na YB mga idol, no? Yung 2 months old mga idol. So abangan natin mga idol, no? Kasi in-entry natin sa mga idol sa pinakapatibayan nila mga idol na sa duluhan. Yun in-entry natin mga idol, derby mga idol, no? In-entry natin mga idol. So titingnan natin mga idol kung magiging consistent pa rin yung pag-uwi niya mga idol, no? Kasi ngayon mga idol, no, masyadong bata pa talaga mga idol, no? So yung forecast tayo mga idol, no, mag-speed siya ng 1.4 mga idol sa oras na 7.24. Yun ang 7.24. So time check tayo mga idol, no? 7.24 ngayon mga idol. So, oras na ito, saktong-sakto talaga mga idol, no? So alam kong di yun makaka-speed ng ganun mga idol, no? Kasi talagang himala lang siguro mga idol. Siguro kung 7.24 nandito na siya mga idol. Kung ngayon mga idol, no, hindi baklas na mapakpak nun mga idol, no? Yun ang talagang mega shoutout sa mga lahat ng mga lakas dyan, maibilis dyan, nakatulad ko, iya. Joke lang yun mga idol, huwag ka na magalit. Oo, yun. Yung mga idol na, so yan, mega shoutout ko sa mga malakas dyan, no? Talagang mga idol ko talaga kayo, mga solid talaga kayo, no? Kasi tayo mga idol, bagito tayo. Yeah, boy. Yun ang so nagpapaturo pa tayo dyan sa mga malakas dyan, nagpapaturo tayo mga idol, pero wala, ayaw nila mga idol. Takot silang matalo mga idol, kasi tatalo din talaga sila ng ibon ko pag tinuruan nila ako. Yun ang mega shoutout, no? At syempre meron tayong tropa dyan na galing sa Kalawakan. At yun ang siya yung solid natin tropa na na bubulong sa atin ngayon mga idol, na yung tae ng warrior natin isubo na rin natin sa kanila mga idol, kainin nila mga idol, at yung tubig sa kanal mga idol ipainom natin mga idol. Yung mega shoutout na yung tropa natin sa Kalawakan dyan, maraming salamat sa inyo. At yun ang at mag-aabang tayo mga idol. So time check tayo ulit mga idol, na 7.25 ang oras na ito. Ahatid sa inyo ng Flyer Mix and Breeder mga idol, no, ni Ronald Gonzales. Yun ang mga idol, na talaga napaka-solid mga idol, no. So yun yung natin mga idol, alagang kalapatid yung natin mga idol, alagang kalapatid yung warrior natin mga idol, yung mga warrior natin, no. At yun abang tayo mga idol. Yun ang at may konti mga idol, na at dito ni mga warrior natin mga idol, no. Nag-aalala na tayo mga idol. Nag-aalala na ako sa mga ibon ko mga idol, kung napaano na sila ngayon mga idol, no? Kasi 7:36 na mga idol. Ang drama ng buhay mo. Yun na mega shoutout sa lahat ng subscriber natin dyan, sa mga viewers natin dyan. Mega shoutout sa inyo mga idol, mga ludes, mga kalapatids. Yun na at comment down below mga idol sa mga gusto magpa-shoutout dyan mga idol. Siyempre mga idol, ma-effort tayo sa inyo mga idol dahil kayo ang boss ko. At yun na nga mga idol, nagagawa natin na shoutout dyan mga idol sa next video mga idol. At yun na nga, inihintay natin yung mga idol, yung Kawayan, Bulacan natin mga idol. Wala pa mga idol. Yun ay sa nakakalungkot na balita, no? 7:37 na mga idol, no? At yun na nga mga idol, 7:24 mga idol. Dapat nag-speed sila ngayon mga idol, ng 1.4 mga idol. Pero syempre mga idol, no, hindi yun ganun bilis ng ibon natin mga idol, no? Nasa mga alas 7, alas 8 pa tayo mga idol. Mahina nila lang tayo mga idol, no? Mahina yung mga ibon natin mga idol, no? At yun na, mega shoutout dyan sa tropa natin sa Kalawakan.
galing sa planet Earth yun mga idol, no? Yung nagsabi sa atin mga idol, no? Yung tae ng ibon natin mga idol, no? Ipakain natin sa warrior natin mga idol, no? Yung tubig sa kanal mga idol, no? Ipainom natin sa warrior natin mga idol. At mega shoutout sa iyo idol Ludes, no? Mega shoutout sa iyo, no? At maraming salamat po. Yun ang ano. At appreciate ko talaga kayo mga idol, mga Ludes. Yun ang ano. Pero ngayon talaga mga idol, nag-worry na ako mga idol. Nag-aalala na ako sa mga ibon ko mga idol. Baka ako napaan na sila mga idol, no? So, yun ang ano. Kawayan, Bulacan mga idol. Yung 2 months old natin mga idol, umiyak pa yun pag humingi ng pagkain. Diyos ko po. Ngayon ang ano. Sana lang talaga mga idol na maaga sila mga idol. At yun, makabang-abang pa rin tayo mga idol. Huwag tayong magsawang mag-abang dito sa kainitan mga idol, no? Yun ang ano ito, no? Bakbakan sa kainitan mga idol, no? Ano to? Patibayan sa init mga idol. Yun ang ano. So let's abang-abang. Nandito na yung checkered natin mga idol. At umiikot-ikot na naman mga idol. Tulad ng ginawa niya dati mga idol, no? Yun na nga mga idol, no? Andito na siya mga idol na 746 mga idol. At yun na nga, umikot na naman. Kiyalang-kiyala ko yung ibon ko mga idol, no? Ayun na nga mga idol, siya mga idol, oh. Ayun mga idol, naglalaro na naman mga idol. Talagang mahilig to maglaro tong warrior natin mga idol, no? Umikot-ikot. Naku po, pag may pooling, huwag kang ganyan mga ano. Huwag kang ganyan. Ayun na, at yung Jansen natin mga idol, ang bilis mga idol. Ayun yung dalawa mga idol, no? Ayun na nga silang dalawa. Yun na, dito ng dalawang warrior natin mga idol, yung Jansen tsaka yung Black Check mga idol. Ayun na mga idol, umikot-ikot na mga idol, no? Solid yung mga dating nila mga idol, 746 mga idol. Alagang kalapatid flyer mix mga idol, no? Talagang napaka-solid, no? Yun na, hintayin natin take off nila mga idol, no? So yun na nga, 746 mga idol from Kawayan, Bulacan. Yun na nga mga idol, talagang napaka-solid. Yun na nga, at mega shoutout dyan sa lahat ng mga kalapatids mga idol, no? Yung ibon natin mga idol na naiilang sa atin mga idol. Then magti-take off si Puti mga idol pag ganyan forma niyan mga idol. Ayun, magti-take off yan. Ayun. Ayun na mga idol, ang galing ng ginawa nyo. Ayun na mga idol, yan. Ayun na. Ayun na. Ayun na. Take off. Natakot. Natakot na naman mga idol, no? Yun na nga mga idol, natakot na naman yung ibon natin. Alright, 1 down. Una si Jansen mga idol at sumunod si Black Check mga si checkered natin mga idol. So yun na nga mga idol, no? Consistent mga idol, napakalupit mga idol, no? Ayun na nga, no? Time check tayo mga idol, 7:47. Yun na nga, no? Sabay bumaba yung dalawa mga idol, no? Ayun, so nauunahan si Black Check natin mga idol. Titingnan natin mamaya mga idol yung si Black Check kung anong oras dadating mga idol. Kasi pagka nandiyan si Jansen, maya-maya ng konti, nandiyan yung kasunod din mga idol. Sobrang saya natin mga idol, no? Dumating sila mga idol ng medyo maaga-aga mga idol, no? At hindi tayo matututong dito sa init mga idol. At yun na nga, maraming salamat na. Isang warrior na lang hintayin natin mga idol. Alam mo, yan mga idol. Yan yung sibong na sabi ko sa inyo mga idol. Umiiyak pa dati mga idol, no, na unang training ng BBC mga idol sa nung season 3, itong season 3 na yan. Isinama natin siya sa Tarlac City. Yun na nga, no? Isinama natin, as in umiiyak mga idol. Pagdating din sa loob ko mga idol. 2 days mga idol. 2 days, ewan ko, katangahan no idol, oh. Katangahan talaga yung ginawa ko mga idol. Ba't yun, bakit sinama ko siya? Kasi dito kasi mga idol, nawala siya rito mga idol. Rumorondo siya rito mga idol, nawala siya bigla mga idol. One day ganon. Tapos umuwi naman mga idol, no? Ayan, ang feeling ko sa kanya, sige, sama na ka na sa malayo. Sinama ko lang mga idol, no? Ayan, at umuwi siya 2 days, no? From Tarlac City. Lapas Tarlac, di ko alam, basta first training ng BBC. Sinama ko siya, tapos after 2 days mga idol, umuwi, puro putik yung paiyak ng iyak, nanghingi ng pagkain. Mga idol, no? So ngayon, warrior siya ng South. Susubukan natin mga idol, no? Pero naunahan na siya mga idol, no? Naunahan siya ni Jansen. Ito natin mga idol, ito yung Black Check natin mga idol, nagtitake off siya mga idol, oh. Ayan na mga idol, oh. Ayan na mga idol, oh. Alright. Yan. Medyo nailang sa atin mga idol, no? Naiilang yung ibon sa atin mga idol. Yan na, galing sa malalim, take off siya mga idol. At yan na, didiretso na siya mga idol, no? Ayan na. Oops, natakot ulit mga idol, yun na mga idol, no? Natatakot yung warrior natin sa atin mga idol, no? At yun na nga, isa pang ikot mga idol, no? Magkakaroon siya na emergency landing mga idol. Yun na nga, at napasabay pa rito sa mga dalawang sibong na to. Dalawang sibong din nagronda o naglalaro. Ayan mga idol, para malipad talaga ng mga sibong mga idol. Ayan o. Ayan ang lipad ng mga sibong. At yun na nga yung sa atin na sumabay na. Yun na nga, no? Ayan, naglalaro na sa atin mga idol. Ayun na, napasabay na talaga.
Ayun na nga no, so hintayin natin yung take off niya ulit mga idol. Check natin mga idol, tumambay din mga idol. Kasama yung sibong ni Kosan Jojo mga idol no. Ayun mga idol oh. Ayun black, check natin mga idol no. Ayun nga pala mga idol, ito yung may cross na mga idol. Simbahan nga pala na yung Korean. Mga Koreano mga idol. Ayun no. Simbahan ng Koreano yan. Sino tumambay yung itim natin mga idol? Nako. Di pwede yung ganito, ayoko ng ganito. Yun yung dalawang sibong ni Kosan Jojo mga idol, nandun sa taas mga idol oh. Ayun oh. Ay, nakatambay na rin yung sa akin. Ano ba yan? Ay. Sino nga mga idol no? Sino bumaba na mga idol? Yan na. Yan na. Sino nga mga idol no? So bumaba na yung natin mga idol na from Kawayan, Bulacan no mga idol no? Ayun na mga idol, yan yung ano, yun yung sibong natin mga idol. Sino nga ano, at diba? Sana pumasok na agad. Ayun na mga idol. Ayan. Yan. Yung ano, blocking natin nandyan. Yun na, dumating siya mga idol no, ano, dumating siya ng ano ba kayo na oras? 7:47 ba yan? At yun ang ano, at hanggang dito na itong video na ito mga idol na tatapusin na natin ito mga idol. At yun, maraming salamat sa inyo mga idol na sa walang sawang pag-support sa munting channel natin mga idol. At nandiyan kayo mga idol na. At yun ang ano, isa yung nakapang derby natin dyan mga idol na. At napaka-consistent talaga mga idol, napakaaga mga idol na. Yung alam problema na ito mga idol na, si Black Chick natin mga idol. Na-overtake na nung Jansen natin mga idol. Yun ang ano, pero okay lang yun mga idol na. So parang naglalaro lang sila sa lipad-lipad nila mga idol. So training lang yun sa kanila mga idol. Dalawa sila ngayon mga idol no. Ayun na, hanggang dito na itong video na ito mga idol. At maraming salamat sa inyo. Sa mga gusto magpa-shoutout dyan no. Mag-shoutout kayo mga idol. Mag-comment kayo ng shoutout mga idol. Siyempre mga idol no, mag-i-effort tayo mga idol. Gagawa natin ng shoutout dyan. Kayo ang boss ko. Bye bye.